Luto na yan, iluto na yan. Masarap ang kainan kapag lutong bahay at ihain sa hapagkainan. Siraw sararin ko ya kalutong. This is Ira's Vlog. 15 taon ako sa YouTube. Iluto na yan, iluto na yan. Masarap ang kainan kapag lutong bahay ang ihain sa hapagkainan. Siraw sararin ko ya kalutong.